Forced evacuation na maagang ipinatupad sa isang bayan sa Leyte, isa sa nakitang rason kaya naiwasan ang posibleng casualty dahil sa epekto ng bagyong Odet. Sa isang coastal community sa Dulag, mahigit isang daang bahay na ang nasira. Ang detalye sa report ni Nico Sereno ng GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa likod ng pino at kumikinang na black sand sa bayan ng Dulag, Leyte, ang imahe ng komunidad na nawasak dahil na sa epekto ng bagyong Odette. Sa barangay San Jose lamang 163 na kabahayan ang tuluyang nasira dahil sa malalaking along dulot ng bagyo. Naabutan pa ng GMA Regional TV ang ilang residente na abala sa pagsasalba ng kanilang mga gamit na pwede pang mapakinabangan. Ang ilan sa kanila, abala na din sa pagkukumpuni at pag-aayos ng kanilang mga nasirang tahanan. Di bala yung bahay, pwedeng makagawa ulit. Pero yung buhay, yun ang mahirap. Wala nga kami maano sa Pasko. Mabilis namang namahagi ng tulong ang DSWD sa mga naapektuhang residente. Ayon sa kapitan, bago pa dumating ang bagyo, nailikas na ang mga residente. Mga tao, naibakwit muna namin bago mangyari yun. na muna namin sa evacuation center dito sa malapit sa mga Ang bayan ng Dulag ay may ipinatutupad na forced evacuation base sa ordinansa nito tuwing may paparating na bagyo. Kaya lahat ng mga residente na nakatira sa mga identified danger zone ng bayan ay kinakailangang lumikas. That is the very reason why even Super Typhoon Yolanda, wala kaming casualty along the coastal areas or coastal barangay sa buong bayan ng Dulag isa sa 45 barangay ang apiktado ng bagyo. Walang naitalang nasawi o nawala sa bayan dulot na epekto ng bagyo. Samantala sa iba pang bayan sa Leyte Province, kitang-kita rin ang malawakang pinsalang dulot ng bagyong Odet. Mula sa mga nabuwal na puno at mga nasirang kabahayan, kitang-kita ang iniwang hagupit ng pananalasa ng sinasabing pinakamalakas na bagyo na tumama sa Pilipinas ngayong taon. Samantala sa Sogod, Southern Leyte, agarang tulong ang panawagan ng mga apektadong residente ng bagyo. Ito ang nakakadurog na tanawin sa bayan ng Sogod na lubhang naapektuhan ng bagyong Odet. Ayon sa isang residente na nagpakita ng larawan at video matapos manalasa ang bagyo, isa ang kanilang lugar sa lubhang naapektuhan. Isa si Bagares sa bumiyahe ng mahigit 70 kilometro mula sa Sogod, Southern Leyte para makapunta sa Baybay, Leyte. Maliban sa paghanap ng signal ng komunikasyon, pakay din daw niya ang maipaabot sa ibang tao ang matinding sinapit ng kanilang lugar. Pagkain at tubig ang pangunahing pangangailangan ng mga apektadong residente sa Sogod. Kinahanglan may food, kinahanglan may water. Hindi rin nakaligtas ang bayan ng Hilongos, Leyte, sa bagsik ni Bagyong Odet. Maraming kabahayan malapit sa baybayin ang lubhang apektado ng bagyo tinatayang nasa 70% sa mga kabahayan ang nasira. Siroka Unya we did uh the evacuation as per guidelines nga one day before nag-start ng evacuation. Aminado si Hilongos Mayor Albert Villahermosa na kahit may mga nakalaan silang pondo, kukulangin pa rin ito kaya nangangailangan sila ng tulong mula sa national government. Ako si Nico Sereno para sa GMA Regional TV.